Hello guys, eto may dumating na naman akong delivery from Nestle. Check ko po Ayan, naka-on na. So, 5 Nescafe Classic. According to the list naman. Sige, susunod. Isang stick. Ito guys, ang stick yan. And then, Bear Brand certified, ano yan? Yung promo. Ayan, may promo guys. 1, 2, 4, 6. Maganda may promo. Buti naka-ano ko ng promo. 3. Tapos, Bear Brand Adult, 1 Thai. 2, 4, 6, 8. Okay. Ayun guys, Bear Brand Adult. Okay. And then, Bear Brand Thai. Isa pa. 2 Thai na Bear Brand Swak. Okay. Nestle Apple with plus Milo. Dalawa. Oo, 2. Hindi, isang Milo, isang... bali by 6 to. Ayan guys, okay. 1,000 Nestle Apple. And then, wala bang matigas? Saka 24 Milo. Okay. Ito yun. Yeah, sachet. Ready ba? Yan nga, 24. Yan, okay. By 12 nga, 4 grams. Hindi, 24 grams. Ito. Yan. Isa. 2. Ayan guys. Yung makita yung itsura. Yan guys. Milo. Yan, check me. Bear Brand na sterilized. 2 promo. Yeah. Okay. Ayan guys, 2 promo. Sterilized. And ito pa guys. Bayong yung tawag dito. 2 may bayong. Ito, isa. Bali, 2 dozen to. 4 ties. 2. Ano pala yung 48 bali? Cerelac. Hindi mo na. Cerelac, Coffee Mate. Hindi, Nestle. Meron pa Nestle. Nestle pala. Nestle all-purpose. Yeah. 3, okay. Meron pa naman ako dito. Ito guys, Nestle 3 yan. Nestle. Kasi, yun pala yun. Check. Coffee Mate, 20 grams ba yun? 48 grams ba? 6. Cerelac. 8. 8 pala. 8 ito. 6 na kalagay ako na. Ilang araw na naghahanap si Doc ng ganito. Kasi ako lang daw meron. Nescafe Creamy White. Ano yung Cerelac 8? Creamy latte. Creamy latte. Creamy White na pa. Ay, sis Ginooday. Ay, sis Ginooday. Shoutout sa'yo. Ano pangalan mo? Nestle. Luigi Atostado. Luigi. Shoutout daw kay Luigi Atostado. Pestado. Okay. Shoutout po. Yung ahente ko po yan guys. Shoutout Luisio Pestado. Okay. 2. Grabe Luisio. Luisi. Sobrang ganda kasi tapos Nestle Lemon. Isa. Okay. 6. Diba? 6 lang to. Dito nga magtingin ko. Dito. Oo nga, dito nga. 6K. Saka ito. 5. Nescafe original. Yung isa lang. Nescafe na single. Nescafe single creamy white. Okay. So, ayun na. Ayan guys, yan. Tama ba? Saka dito. Tama ka na lang po. Wala na? Wala na ba? Then, ibigay mo na sa akin muna yan. Ang babayaran ng po, 2879.80. Ay, pipirma ako ga.
Ididikit lang natin dito. Sige, para may ano, carbonize. Yes. Wow. Yan sa customer. Yan Saan, sa customer. Yan. Pirma ko. Yung white sa'yo na yan. Oo. Siyempre. 114.6K. Yan. Maraming salamat po. Ang payable ko is 28. Yan, hindi. 2880 bale. So, yun lang guys. Maraming salamat po. Ako'y magbabayad na lang. Maraming thank you. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.